meron dito? Interior.
Sir, sir, pwede po magtanong saan po yung daan papuntang Daang Katutubo? Pag anong ka pa, Ay, diretso pa po doon. o lagpasan mo yung Central School. Central Saan mo? School. Tapos Doon sa Saratan. Saratan. Tapos kakanan po. Tapos kakanan ka na. Thank you po, thank you. Sige po. Thank you, sir. Tara. Ay, kita-kita. Kaliwa. Ay. Meron po. Thank you. Kala ko sarado. When you're down, you like you've been pushed around. Beyond the end, breaking down. No one's there to save you. Okay. Pero pwede po magtanong, bukas po ba yung Daang Katutubo, sir? Bukas po. Thank you po. Ah, sige po. Thank you po. Dito ba? Diretso lang, di ba? Saan yan eh? Dito. Tama ba daw? Pasayin na natin to. Daang Katutubo. Tingnan natin. Ah, okay. Pero ito lang. Sir, saan to yung Daang Katutubo dito po? Thank you po. They have made one day. Oh, ang cute oh.
Ay, bakit eh? Pwede ba dito? Sarap mag-drive yan. Oh, shit! Ganda ng view.
Ay, ang ganda. Oh. Solo. Woo! Parang umakyat ng bagyo ah. Grabe ah. Ay, taas. Shit. Hindi malulog si GoPro. Ay, negative. Bisip na daan. Gagi, nakakatakot na ano yan. Bako-bako na. Yan ito. Wala, pangit na ng daan oh. Hanggang dito na lang ata to. Pero try ka din. New gear lang sa kalam. Ay shit, wala na ata. Hindi, meron dun eh. New gear lang sa kalam. Ay, mutik na dadaan. Gagin pa ng daan. Ay! Warning. Good banking. Ay. Diba na ata yun? So dito tayo. Oop. Saan ka papunta? Meron na.
subscribe guys. Yung mga riders dyan, grabe, punta kayo dito kung napapanood nyo to. Hindi kayo magsisisi. Malapit lang eh. Grabe, ang ganda. Saan ako dadaan? Gagi. Saan ako dadaan? Saan ito papunta? Wala na dyan. Woo! Whoa! Parang may CR dati dito eh no. Parang may tinayo silang ano dito kaso nasira kasi siguro sa sobrang lakas ng hangin. Ayun oh, kung maririnig nyo yung hangin. Grabe, lakas. Lakas ng hangin talagang kahit anong tayo mo dito unless yung ano talaga pagkahoy wala, lilipad niya. Ayun oh, kahoy oh. Oh. Di kaya. Di kaya. Tara, baba pa tayo. Ano kaya meron dito? Ayun o, ganda. Yes. Woohoo! Ah, siya. Dito kung sakali mawalan kayo ng brakes, grabe. Pag nawalan kayo ng brakes dito, kaya dapat huwag kayong masyadong mabilis. Once na nawalan kayo ng brake dito, kaya check nyo yung brake nyo. Ako hindi ko pa nga na-check to eh. Magmula nang nabili namin tong Neo Gear, hindi ko pa na ano na yung kung gaano pa karami yung ano brake fluid niya. Kaya dahan-dahan lang ako kasi hindi ko alam baka bigla ako mawalan ng ano
preno sa harap. GG tayo. Usapang naka-engine brake tayo. Lagi yung taas. Saan na ito papunta? Lagi. Kasi parang ano ah. Iba na to, iba na. Baka marong turn tayo dito, balik na ata tayo. Gagi, yung taas oh. Saan to papunta? Wala na. I think balik na tayo guys. Tara. That's GG. Pero may zero din dito oh. Okay. Try natin dito guys.